Hello mga kapatid! Aware naman tayong lahat na tumataas ang cases ng COVID-19 sa halos lahat ng lugar. Okay? Dito sa amin sa Texas, tumataas pa rin siya. Hindi pa rin siya nag-flatten. So, pakiusap ko sa inyo, please always wash your hands, keep your social distancing, stay at home, just get out whenever you need to, when necessary, kasi kawawa ang mga healthcare workers. And as you all know, mga healthcare workers kami ni Eileen, but we work in a home health setting. So pupunta kami sa mga bahay ng mga pasyente. And you know, we don and doff our PPEs when needed and as needed when necessary. So iba ang ang feeling ng pagsusuot ng PPE pag nasa home health ka, kasi wala ka sa controlled setting. Kasi susot mo siya sa labas ng kotse, sa ilalim ng init ng araw, sa labas ng bahay ng pasyente bago ka pumasok sa bahay ng pasyente. So, hindi kagaya sa mga ospital na malamig, controlled yung setting doon. Dito, hindi. So, ang hirap noon sa ang init. Kaya, nakikiusap ako sa inyo na please, maging safe tayong lahat. Iwasan natin ang crowds kasi kailangan nating tulungan ng isa't isa para hindi na kumalat tong COVID-19. Kasi sa amin sa home health setting, suot namin yung PPEs namin sa loob ng bahay ng pasyente. Siguro 30-40 minutes lang, compare mo dun sa mga healthcare workers na nasa ospital. Nasuot nila yon for 8-hour, 12-hour shift. So, ang hirap. So, yun lang mga kapatid ang aking pakiusap. Maging vigilant tayo. Please, kasi wala namang gustong magkasakit, pero we have to do our part. Okay? Mga kapatid, sa home health, nagsusuot din kami ng PPE as needed. So, ngayon, papakita ko sa inyo ang pagsusuot ng PPE. 92 degrees ngayon. Ito lang ang difference kapag nasa home health ka compared to nasa hospital setting ka. Kasi sa hospital setting, controlled environment, malamig. Dito ka magsusuot sa labas ng bahay ng pasyente o sa labas ng apartment ng pasyente bago ka pumasok sa mismong bahay ng pasyente. Ang init, kagaya na nga ngayon 92 degrees. So pakita ko sa inyo. So make sure na nag-hand sanitizer ka muna. Make sure nag-hand sanitizer muna kayo. Okay? And then, una nyong isusuot yung gown. Itatali ko na siya sa taas kasi mahirap siyang isuot. So, suot niyo yung isolation gown. Yan, ganyan. Make sure mako-cover kayo. Okay?
after that, suot nyo yung inyong N95 na mask. Ibang klaseng N95 meron ako. But still an N95 mask. So, check nyo, make sure na walang leak. Walang leak. Na-fit sa inyo talaga, walang leak. Ayan. Then, put on your goggles. Okay? Then, put on your gloves. Kung wala kayong goggles, pwedeng yung face shield. Eh, since naka-goggles naman ako, kahit hindi na yung face shield. Hirap lang mag-gloves kasi namamasa yung kamay ko. Dumidikit yung mga daliri ko sa gloves. Naku, mga kapatid, kung alam nyo na kung gaano kainit tong PPE, magsuot ng PPE. Kaya please, wear your mask when you're going out. Wash your hands. Keep your distance from other people. Keep your social distancing. And stay home if you don't have any business going out. Kasi isusuot ko lang to ng 30 to 40 minutes. Diyos ko, ang hirap na. Paano pa yung mga mga healthcare workers na nasa ospital na suot nila tong PPE ng 8 to 12 hours in a day. Kaya please be considerate. Because this is still, we're still in a pandemic. So please be very careful. Okay. Alright. Ready na ako pumunta sa pasyente. Tapos ko lang sa pasyente, mga kapatid. Grabe. Namula yung mukha ko sa sa N95 na mask. Ang init. Grabe, ang init. Kaya please, stay home, wash your hands, stay out of crowds, keep your 6 feet distance away from each other. Ano ba? Wear a mask. Wear a damn mask. Every time. Parang awa nyo na. Ang hirap magsuot ng PPE. Ang init. Grabe, ang hirap magsuot ng PPE, lalo na sa ganitong setting. So, ano pa lang to, siguro 40 minutes ako sa pasyente. Paano pa yung mga taong nasa ospital, mga healthcare workers na nasa ospital na they're wearing their PPEs like 8 to 12 hours in a day. I just cannot imagine. So, please stay safe. Wear your mask, stay out of crowds, keep your social distancing, and wash your hands. Or if you can't wash your hands, use a sanitizer every time. Okay? Salamat, and stay safe.